importanteng bahagi ng ating pananampalataya. Para sa inyo, sino ako? Sabi ni Jesus. Sapagkat ito ang gitna. This is the center of our faith, our relationship with Jesus. Kilala si Jesus sa buong mundo. Wala na yatang mas kilala kaysa sa kay Jesus. Dahil sa kanyang milagro, kanyang sa pagtuturo. Ngunit, tama na ba yan? Upang maging Kristiyano, na natutuwa tayo sa mga milagro at mga tinuturo ni Jesus. Tinatanong ngayon ni Jesus sa kanyang mga alagad at sa atin, para sa inyo, sino ba ako? Pag-isipan natin yan. Para sa atin, ngayon, sino ba si Jesus na taga Nazaret para sa atin? Si Pedro ang sumagot, ikaw ay Kristo. Kayo po ang Kristo, sagot ni Pedro. Ang ebanghelyo natin ngayon ay galing sa ebanghelyo ni San Marcos, chapter 8. Napaka-importante itong nangyari dito. Kaya lumalabas din ito sa ebanghelyo ni San Mateo, chapter 16. And sa ebanghelyo ni San Lucas, chapter 9. Sa ebanghelyo ni San Juan, mas nabinuo ni San Mateo ang nangyari noon. Ganito ang pagsabi ni Pedro sa ebanghelyo ni San Juan. Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. You are the Christ, the Son of the living God. Yung Kristo, importante yun. Ibig sabihin, you are the anointed one. Ikaw yung pinahiran sapagkat ipinangako ng Diyos noon, susugo siya ng anointed one na siya ang magliligtas ng kanyang bayan. Kinikilala ni Pedro sa kanyang sagot na si Jesus nga ang katuparan nitong pangako ng Diyos. Ikaw yung pinangako ng Diyos na magliligtas sa aming lahat. You are the Christ. Yan ang sabi sa ebanghelyo ni San Marcos. But dinagdagan ni San Mateo, you are the Christ, the Son of the living God. Itong Jesus, siya ang magliligtas sa atin. Hindi lamang dahil siya ay isang propeta, kundi sa ating pananampalataya, siya ay anak ng Diyos, naging tao upang iligtas tayo. You are the Christ, the Son of the living God, sabi ni San Pedro. At pinuri siya ni Jesus. Pinagpala ka, Simon, anak ni Jonas, sapagkat ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao kundi aking Ama sa langit. Mga kapatid, ang ating pananampalataya kay Jesus ay hindi galing sa ating katalinuhan o sinumang scientist or expert nang gagaling sa ating pananampalataya. At ang ating pananampalataya ay handog ng Diyos. Sa ibang tao, walang pananampalataya. Hindi kinikilala si Jesus na tagapagligtas ng lahat at anak ng Diyos. But yan ang handog ng Diyos sa atin. Kinikilala natin itong Jesus na taga Nazaret, anak ni Maria at Jose, na siya ang tunay na tagapagligtas at siya ang kinatawan ng Diyos. Anak ng Diyos siya. Mapalad ka, Pedro, sabi ni Jesus. Ito ay inihayag sa iyo ng Diyos mismo. Ang ating pananampalataya ay handog ng Diyos dahil sa ating lahat. At dinagdag ni Jesus, ikaw ang bato, Pedro ang maging pangalan mo na ngayon, Simon. Pedro, galing sa salitang Petra,
which means stone, bato. At sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking kaharian. Mga kapatid, nakatayo sa pananampalataya ni Pedro na si Jesus ay Kristo at anak ng Diyos, ang ating pagsama-sama bilang simbahan Katoliko at Kristiyano. Okay lang yon. Masaya si Pedro nung sinabi ni Jesus, mapalad ka, Pedro, sapagkat inihayag ito ng Ama ang pananampalatayang ito. Ngunit, dinagdag ngayon ni Jesus ang ibig sabihin ng kanyang pagiging tagapagligtas, at makikita natin na medyo nahirapan si Pedro na tumanggap nito. Sapagkat idinagdag ni Jesus, dapat akong magtungo sa Jerusalem, magdanas ng maraming hirap sa kamay ng mga pinuno ng bayan at mga pari at mga tagapagturo ng kautusan. Ako ay papatayin, ngunit sa ikatlong araw, ako ay muling mabubuhay. Ay, nagulat si Pedro sa sinabi ni Jesus, Panginoon, huwag sana mangyari yan sa iyo. Kung ikaw ang tagapagligtas, paano mangyari na ikaw ay papatayin at ipapako sa krus? Sinagot ni Jesus, lumayo ka sa akin, Satanas. Hadlang ka sa aking landas. Ang hiniisip mo ay hindi sang-ayon sa Diyos, kundi sang-ayon sa tao. Mga kapatid, kailangan natin tanggapin na ang anak ng Diyos ay tagapagligtas natin dahil handa niyang tinanggap ang paghihirap at kamatayan upang iligtas tayo sa kamatayan at ipamahagi natin sa atin ang buhay na walang hanggan. At dinagdag pa ni Jesus, kung sino mang nagnanais sumunod sa akin, ay kailangan itakwil ang kanyang sarili. If anyone wants to follow me, he must deny himself. Medyo mabigat, no? Ibig sabihin, huwag mo masyadong bigyan ng importante ang sarili mo kung gusto mo maging disipulo ni Jesus. Itakwil mo ang iyong sarili. Pasanin ang inyong krus. Katulad ni Jesus, tinanggap niya ang krus. Binuhat niya ang krus. At sumunod tayo sa Kanya, sa Kanyang kamatayan. Dito sa misa, yan ang ginagawa natin. We celebrate the death, the suffering and death of Jesus. Because this is the only way we can share in His resurrection. Marami tayong pagkakataon nitong panahon na sumama kay Jesus sa kanyang paghihirap, hindi ba? Nitong pandemya, maraming nawawalan ng hanap buhay, ng negosyo. Parte ng ating buhay, ito, sa ating pagsusunod kay Kristo. At para nito, upang sa ating paghihirap kasama niya, ay makamtan natin ang tunay na buhay. Sapagkat kung ay kabubuti lamang ng sarili, ang ating hinahanap, hindi tayo pwede maging tagapagsunod kay Kristo, maging disipulo niya. Ang sino man gustong sumunod sa akin, itakwil ang kanyang sarili. Kung maghahangad kang magligtas ng iyong buhay, mawawala ka nito, sabi ni Jesus. But kung handa kang mag-alay na inyong buhay para sa akin at para sa kaharian ng Diyos, makamtan mo ang tunay na buhay. Mga kapatid, ito ang ating buhay bilang Kristiyano. Itong darating na linggo,
we will celebrate the Feast of the Holy Cross, September 14. Ha? Ano sinasabi natin sa Stations of the Cross? Sinasamba ka namin at pinasasalamatan ka namin, Panginoong Heso Kristo, sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan. We adore you, O Christ, and we bless you, because by your holy cross you have redeemed the world. To believe in Jesus is to accept His cross. It is through the cross that Jesus saved us and the whole world. September 14, pagtatampok ng krus na banal. Itong this week, hindi ba? This Tuesday. The exaltation of the Holy Cross. There is no way, no other way, except by way of the cross. And so we find our glory and the glory of God in the cross of Jesus, which is so frightening, so painful, and we must have a share of that cross if we are to share in His resurrection. Kinabukasan, September 15, Our Lady of Sorrows, hindi ba? Nuestra Señora de los Dolores. Huh? We are in the Pampanga. We are devotees of Nuestra Señora de los Dolores. Our Lady of Sorrows. Mary too had to suffer with her son. We celebrate the 7 sorrows of the Blessed Virgin Mary. And so, this week, let us renew our faith that through His cross, Jesus saved us. And by carrying our cross, we follow Him. In fulfilling the will of our Father, nitong pandemic, we have plenty of opportunity to meditate on the cross, to suffer with Jesus in our sickness and in the sickness of our loved ones, in the economic difficulties which inevitably will be the result of this pandemic. Is this God's gift to us? Is the cross of Jesus a gift? Maybe we have to reevaluate what is truly a blessing. If we have too much of this world, if we are focused too much on the nice things that we have in this world, we may never understand the mystery of Jesus and His cross, which is the key to our salvation. Baguhin natin ang ating pananampalataya sa kapangyarihan ng krus, paghihirap at pagkamatay ni Jesus. Tumayo tayong lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng maikatlong araw na buhay na mag-uli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Ang pagdurusa ay sadyang bahagi ng ating buhay. Kailangan natin ang biyaya ng Diyos upang makilala natin ang tungkulin nito sa ating kaligtasan. Ipagdasal natin na sana tulungan tayo ng Diyos upang pasanin natin ang ating sariling krus. Anong itugon natin sa bawat panalangin? Ama, dinggin mo ang aming panalangin.
para sa Santo Papa, mga obispo, kaparian, at mga nag-alay ng kanilang buhay para sa Diyos. Patuloy nawa nilang ipahayag si Kristo bilang Mesayas sa pamamagitan ng kanilang tapat na pamumuhay. Manalangin tayo. Para sa mga namumuno sa pamahalaan, matupad nawa nila ang kanilang pangakong maglingkod sa bayan ng totoo at tapat. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa lahat ng mga magulang, mga guro at mga katikista, patuloy nawa nilang mahalin ang kanilang misyon bilang mga gabay sa kabataan at tagapagpatotoo sa Ebanghelyo ni Kristo sa makabagong panahon. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga nagdurusa, hatid ng pandemya, maging matatag nawa tayo sa ating pananampalataya at makahanap ng pag-asa sa mga taong patuloy na nagmamalasakit. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga yumao, makarating nawa sila sa langit kung saan matatagpuan ang liwanag at kapayapaang walang hanggan. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ngayon, tahimik natin ipanalangin ang pangangailangan ng bawat isa sa atin. Pagdasal natin ang ating kalusugan sa katawan at sa kaluluwa. Ipagdasal natin yung mga may sakit, yung mga minamahal natin sa buhay na nag-aalala ngayon dahil dito sa pandemic. Ipagdasal natin yung mga yumao dahil dito sa pandemya. Yung mga doktor at nurses ang ating pamayanan na sana maayos nating pagsikapan ang ikabubuti ng buong lipunan, lalo na yung mga may sakit at naghihirap. Ipagdasal din natin lahat ang humingi sa atin ng ating panalangin para sa kanila. Panginoong Hesus, lingapin ng iyong habag ang lahat na nagdurusa, lalo na nitong pandemya, at lalong-lalo na rin yung mga nagdurusa, alang-alang sa kanilang pananampalataya. Ipagkaloob mo sa kanila at sa amin lahat ang kasiyahan ng iyong mapagligtas na presensya sa aming buhay, sapagkat ikaw ang aming Panginoon na bubuhay at naghahari magpakailanman. Amen. Pagpatuloy natin ang banal na misa. Ang hinapay na nagbibigay
Tumayo tayo mga kapatid, ipanalangin natin ng sakripisyong inialay natin kasama ni Hesu Kristo ay sana maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pagkahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Paunlakan mo, Panginoon, ang aming mga panalangin. Buong awa mong tanggapin ang mga handog ng iyong lingkod tungo sa iyong karangalan at sa aming kaligtasan. Alang-alang kay Kristo, naming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos sa iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ngang marapat at matuwid, angkop at nakagagaling, na magpasalamat kaming lagi sa iyo, O Amang Banal, Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, alang-alang kay Kristo ang aming Panginoon. Amen. Dahil sa awa niya sa taong magkasala, ay nagkatawang tao sa mahal na Birhen sa kanyang pagkabayubay sa krus. Iniligtas kami at magpakailanman sa kamatayan. At sa kanyang muling pagkabuhay, binigyan kami ng buhay na walang hanggan. Kaya kasama ng mga anghel at mga banal, pinagbubunyi naming walang humpay ang iyong kaluwalhatian. Umpisa na natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa diwa ng Eucharistia. Ikaw nga, Ama, ay tunay na banal. At karapat-dapat na purihin ka ng tanang kinapal, sapagkat sa pamamagitan ng anak mo, si Yesu Kristong Panginoon namin, at sa bisa ng Espiritu Santo, ang lahat ay minigyan mo ng buhay at kabanalan. Walang tigil ang pagtawag mo sa iyong bayan upang sa buong maghapon at magdamag ay may alay sa iyong pangalan ang isang malinis na handog. Kaya hinihiling namin, O Panginoon, nabasbasan mo sana ang mga kaloob na ito sa pamamagitan ng Espiritu Santo, yayamang nakalaan sa iyo, upang maging katawan at dugo ng anak mo na si Yesu Kristo, naming Panginoon, na siyang nag-utos upang idaos namin ang Eucharistiyang ito. Nung gabing ipagkanulod siya, kinuha niya ang tinapay, nagpasalamat sa iyo at nagpuri, O Amang Banal. Hinati-hati niya ang tinapay at ibinigay niya ito sa kanyang mga alagad ng wika. Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Gayon din naman, pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak, nagpasalamat sa iyo at nagpuri, O Amang Banal. Ibinigay niya
ang kalis sa kanyang mga alagad na ang wika, tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggan tipan. Aking dugo na para sa inyo at para sa marami ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. At sinabi ni Jesus, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Tumayo tayo mga kapatid. Tugunan natin ang misteryong ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Kaya, Amang Banal, bilang paggunita sa nakakaligtas na kamatayan ng iyong anak, ang kanyang maluwalhating muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit, samantalang hinihintay ang kanyang maligayang pagbabalik, inialay namin sa iyo sa pasasalamat na ito ang sakripisyong buhay at banal. Tunghayan mo sana ang alay ng iyong Santa Iglesia at kilalanin ang handog na namatay upang maglubag ng inyong kalooban. Ipagkaloob mo na kaming makikinabang sa katawan at dugo ng iyong anak ay mapuspos sana ng banal na Espiritu at pagkakaisa ng katawan at diwa kay Kristo. Kami sana ay gawin niyang handog sa habang panahon upang mabahaginan kami ng pamana ng mga banal kasama ni Maria, Birhen, Ina ng Diyos, kasama ni San Jose at mga ibang mga banal, yaya at lahat na naglingkod sa iyo. Yayamang nananalig kaming lagi sa kanilang panalangin at tulong para sa amin. Hinihiling namin, Panginoon, na ang handog na pinagkakasundo sa iyo ay magdulot sana ng kapayapaan at kaligtasan sa buong sandaigdigan. Patatagin mo ang pananampalataya at pag-ibig sa iyong simbahan na naglalakbay sa lupa. Gayon din naman ang aming Santo Papa ni Pope Francis, ang aming obispo, ang lahat ng mga obispo at pari, at ang tanang tinubos ng iyong anak. Ipagkaloob mo, Ama, ang hinihiling ng angkang mo ito, na tinipon mo sa iyong mahal na harapan, kupkupin ng buong awa ang lahat mong mga anak, saan man sila naroroon. Ama naming, ang aming mga kapatid na yumao at lahat ng mga matay sa iyong grasya, ay malugod mo sanang tanggapin sa iyong kaharian. Nananalig kaming magtamasa ng sama-sama ng iyong walang hanggang kaluwalhatian, alang-alang kay Kristo ang aming Panginoon, na pinagbuhatan ng lahat ng biyaya. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, O Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Jesus mismo nagturo sa atin kung paano tayo manalangin sa mapagmahal natin Ama sa langit. Sumama tayo sa panalangin ni Jesus. Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama. Pagkalooban kami ng kapayapaan sa aming kapanahunan, upang sa tulong ng iyong awa ay lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalig. Samantalang iniintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Jesucristo. O Panginoong Jesus, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Aking kapayapaan, ipagkakalob ko sa inyo, hindi katulad ng kapayapaan na inaalok ng mundo. Huwag mo sanang isalang-alang ang aming mga kapagkakasala, kundi ang pananampalataya ng iyong bayang banal. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa ikasisihan ng iyong kalooban, nabubuhay ka't naghahari, magpasa walang hanggan. Amen. Sana sumainyo lahat ang kapayapaan ng Panginoong Jesus. At sumayo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang kapayapaan na natanggap natin kay Kristo.
iligtas mo ako, pakundangan ng iyong kamalmahalang katawan at dugo, sa lahat ng aking mga kasalanan at sa madlang masasama. Lubin mo sana na lagi kong masunod ang iyong utos at huwag na huwag kaming mahiwalay sa iyo. Narito si Jesus, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong tinatawagan niya na tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang, ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ng Panginoong Jesus. Amen. Ay ingatan sana tayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Ang katawan ni Kristo. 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 ang kalis ng pagpapala na aming
binabasbasan ay pakikipag-isa-kaisa sa dugo ni Kristo. Ang tinapay na aming hinahati ay pakipagkakaisa sa katawan ni Kristo. Tumayo tayo at manalangin. Loobin mo, Panginoon, na magkabisa sa aming kaluluwa at katawan ang banal na sakramentong ito. Naway ibigin naming tunay ang aming kapwa bilang bunga ng aming pakikisa sa iyo, alang-alang kay Kristo naming Panginoon. Amen. May mga announcements ka, Neng? Wala po. Dasalin natin ang Hail Holy Queen para sa mga may sakit nitong pandemya. Hail Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God. All together, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mary, help of the sick. Pray for us. Mary, refuge of sinners. Pray for us. Our Lady of Remedies. Pray for us. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you and your loved ones, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ipagpatuloy natin ang pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos. Ano natin